Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Maywagang Burnay! Matapos ang ilang taong pakikipagbakbakan sa gyera, sa wakas ay makakauwi na rin si Sergeant Maurice sa kanyang tahanan. Bago siya bumiyahe, ay tinawagan niya muna sa telepono ang kanyang mga magulang. Mama, pauwi na po ko dyan sa Makalawa. Excited na po ko makita kayo ni Papa. Bungad ni Maurice. Kami rin anak, excited na kami makasama ka. Sabi ng ina ni Maurice. Pero ma, may papakiusap po sana ako sa inyo. May kaibigan po kasi ako na isa ring sundalo at gusto ko po sana siyang isama dyan sa atin. Okay lang po ba ma? Tanong ni Maurice. Oo naman anak, gusto rin naman namin makilalang kaibigan mo. Sagot ng ina ni Maurice. Pero ma, may kailangan muna kayong malaman tungkol sa kanya. Itong kaibigan kong tong sundalo, nagtamo siya ng malalang pinsala sa huli naming engkwentro sa Vietnam. Nasabugan siya ng bomba at naputulan siya ng isang braso at isang binte. Wala na po kasi siyang kamag-anak na mauwian eh. Ang gusto ko po sana, sa atin na siya manirahan. Paliwanag ni Maurice. Hindi agad nakasagot ang ina ni Maurice. Ibinigay nito ang telepono sa daddy ni Maurice. Maurice, ang daddy mo to. Nalulungkot kami ng mama mo sa sinapit ng kaibigan mo. Naawa man kami sa kanya, pero mas mainam siguro na humanap na lang tayo ng ibang mag-aalaga sa kanya. Sabi ng ama ni Maurice. No, Dad. Ang gusto ko po, tumira siyang kasama natin. Please, Dad, pumayag na kayo. Pakiusap ni Maurice. Ni Maurice. O nga, parang si Maureen yan eh. Si Maureen at saka si Maurice. Oo, si Maureen, si Maurice, si Claudine. Si Paula, si Paulo. Yan. Na dating auditor sa klase. True. Yan, sila yan. Mga magkakaibigan sila ni Maurice. No, Dad. Hindi daw sila nakarelate. O basta yung nakarelate, dito umawa kayo. Inintindihan yung joke namin. Correct. Hindi, kasi hindi yun Maurice. Maurice yun. Yan. Hindi yan Claudine. Claudine yan. Hindi rin siya Maureen. Oo. Maureen. Hindi rin yan Paula. Yan. Hindi siya auditor. Auditor. Parang hindi siya si Matthew. Si Matthew yan. Yun lang yun. No, Dad. Ang gusto ko ay tumira siyang kasama natin. Please, Dad, pumayag na kayo na tumira dito yung kaibigan ko. Pakiusap ni Maurice. Anak, marahil ay hindi mo masyadong naiintindihan ang hinihiling mo. Pasensya na pero tsak na magiging pabigat lang sa atin ang kaibigan mong may kapansanan. May kanya-kanya tayong buhay na dapat intindihin. Mas makakabuti kung ipaibaya mo na lang sa iba ang ganyang pasanin. Mariing sabi ng ama ni Sergeant Maurice. Matapos marinig ang sinabi ng ama, ay agad na ibinaba ni Maurice ang telepono. Simula noon ay wala nang narinig pa ang mag-asawa tungkol sa kanilang anak. Makalipas ang ilang araw, isang tawag mula sa mga pulis ang natanggap ng mag-asawa. Kayo po ba ang magulang ni Sergeant Maurice Smith? Sabi ng police officer. Oo, ako nga ho, sagot ng ama ni Maurice.
Huwag ho kayong mabibigla. Ikinalulungkot ko hong sabihin, napatay na po ang anak ninyo matapos pong mahulog sa building na tinitirhan niya. Hinala po namin nagpakamatay po siya. Ibibigay ho sa inyo ang address ng punerarya para masigurado po natin na anak nyo nga po ang bangkay na na-recover namin. Paliwanag ng pulis. Pinuntahan ng mag-asawa ang labi ng namatay. Kinumpirma nila na kay Maurice nga ang bangkay. Labis ang naging pighati ng mag-asawa. Ngunit lalo pa silang nanlumo ng isang bagay pa ang kanilang nalaman tungkol sa pinakamamahal na anak. Natuklasan ng mga magulang ni Maurice na ang mga binti at braso nito ay kulang na ng isa. Hala? Ang mga magulang sa kwento ay kumakatawan sa mga taong may kondisyon kung magmahal. Nagmamahal sila dahil lamang sa kaaya-ayang katangian ng tao at hindi sa tunay na pagkatao nito. Naway ang kwentong ito ay magsilbing paalala kung paano ba makitungo sa kapwa ng walang panghusga. Ang magmahal ng walang hinihinging kapalit ay isang tunay na katapangan at kadakilaan. Tama! Ay, kawawa naman siya, Maurice. Malamang itong si Maurice nung sinabi niya na meron siyang kaibigan na putol ang braso at putol ang binti na makikitira. Ano yun test no? Correct. Test sa kanyang mga magulang kung paano nila tatanggapin dahil sa kanya mismo nangyari yun. Pero partner, feeling ko naman, kung sinabi niya, kung hindi na siya nagpaligoy-ligoy. Kasi nag-inarte pa kasi ng ganun Ito talaga si Maurice yan po yung epekto ng pag-iinarte. Huwag pong mag-inarte. Hindi, parang feeling ko lang, it would have been a different story altogether. Kung sinabi niya yung totoo, na yung binabanggit niyang kaibigan ay siya mismo. Siya pala. Feeling ko lang, di ba? Kaya lang, hindi magiging ganito yung kwento o touching ang kwento kung sinabi niya yung totoo. Walang lesong pag-uusapan. Correct. Kaya huwag na tayong mangialam dahil hindi naman tayo ang author nito. Diba? Pero minsan totoo ang mga magulang dito sa kwentong ito, kumakatawan talaga sa mga taong mapanghusga or kumakatawan sa mga taong kung magmahal merong kondisyon. Parang I love you because. Correct. I love you only or mahal kita dahil. Oo, kumbaga nagmamahal sa mas mababaw na pagtingin. Kumbaga mahal ka niya kasi ang liit ng bewang mo. Oo, mahal ka niya kasi makinis ka. Ang laki ng braso mo. Correct, diba? yung ganon. Pag nagmamahal ka, kaibigan, ang tinuturo ng kwentong ito, pag nagmamahal ka, hindi yung physical na aspect ng pagkatao ang titingnan mo. Yes, may pag-asa na naman yung mga tsaka. Yan. Don't do soap. Habang buhay may pag-asa kasi may mga taong tumitingin ng mas malalim pagdating sa pagmamahal. At dapat yun. Kasi ang physical attributes, mga kabisyo, nawawala. Correct. Kumukupas. Hindi ba't kapag ka-reunion, may mga kaklase ka noon na heartthrob na nagulat kapag kataba na ngayon. Na parang hindi mo in-expect kasi siya yung tipo ng tao na hindi niya pababayaan yung sarili niya. Na madalas sumasali sa mga beauty contest nung high school or college kayo. Pero tumaba na yung mga ganyang klase mga eksena, diba? So, physical attraction, kabisyo, sobrang babaw niyan Tama. Yung physical na aspeto ng buhay, mababaw talaga yan. Mas magandang tingnan pag magmamahal ka ay ang ugali ng tao, di ba? Pagkatao ang pinag-uusapan. Tama. At yung paghusga naman, isang bagay na dapat nating matutunan, huwag po tayong basta-basta nanguhusga ng tao. Correct. Diba? Kasi hindi naman natin talaga alam ang kanilang tunay na pinagdadaanan. Tama. Isang malaking check ng pink na ballpen. Maraming salamat, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Ngayong araw na ito, ang mga kwento po na Maywagang Burnay, mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share mga kabisyo para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Yes! Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok and thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban, #1 pa more! Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Always your #1 SM radio station. Love